Oh, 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 oh. Ayan ang boss, ayan. Hindi pa yun. Ha? Sorry lang lang. Pala ko. Yan lang wala yung boss, oh. Parang nagmumulma ka lang sa puso. Yung lamang makakabot. At least hindi maputik yung daan. Ngunit hindi ito naidana. Yung cellphone. Ano ba yung boss? Mukhang dito sila naglalaba. Hindi, joke lang. Ito pa na pala yung pulse eh. Oh, i-focus ko na. Ito na yung pulse. Oh, ito na. Oh, ayan oh. Iba-vlog ko na yung pulse ha. Iba-vlog ko na yung pulse. Oh, oh ayan na. Guys, ito na yung pulse. Oh, okay na. Pero maganda siya. Sabi ko. Guys, this is the pulse. It's false. Ayan. The pulse is false. Maliit man yan na malaki. It's not true. It's false. At dito po tayo, isang katutubo nag-aaral Pangalan ng... yan? Makahiyo. Isa pong katutubo Hindi, ang magaling ano? sa halaman na Yan nagpapakita ang ano, ng... mimosa. Mimosa. Saan po? Oo. Saan? Bala ko sa'yo na. Ay, mimosa yung makahiya. Oo, pag hinamaan mo na. Ha? Basta tinurang na nang gawan na. Mahihiya siya. I mean, nagtitikrop. Kaya, ikutin mo titikom din. Marina yan si ma. Hindi, mimosa ang pangalan nun. Ano? Akala mo hindi ko alam na ipil-ipil yan? Ha? Akala mo hindi ko alam na ipil-ipil? Ma! O ma! Ito. Ito ang pulse. Ang ganda dito, ang tahimik. Malayo pa ba? Ha? Saan malubat yan? Malubat ka dyan. Kasama ka sa mga video dito, tandaan mo. Oo, pa sila Ceci. At diba, nabida ka oh. Kasi raw so ganda oh. Ay shit, ang ganda. Ang ganda na. Forest ang gubat. Ate, gubat na to eh. Gubat. Ang gubat.
Ay, Ang pang movies. pang movie. Oo. Na yata kayo. Parang pang movie show. Ate, wala nang Porsche dito. Puro gubat ka. Sigurado ate, hindi mami nililigaw. Parang wala naman ako Ate, na. yung Porsche narinig ko. Ate, hindi to wrong turn. Baka kumakatay ng mga tao. Hindi matapan tayo. Sino mauna si Gia? Pakyo kayo ah. Alay ka namin, Gia. Ikaw yung alay. Matagal ba sabi mo 10 minutes? Walking? Pero tingin ko pa eh. Hanggang dito minutes. Mga ilang minuto? Siguro mga 15. 15? Lang naman tayo kasi yung iba ko kasi mabilis maglakad. Ah. Ano, Jay? Go. Ilan pa daw? 10-15 minutes daw. Ha? Hindi, I mean mga bababa na yan. Yung total. So mga siguro 5 minutes na. Mga 5 minutes na lang yan, no? Ayun na, oh. Wala nang tayo sa pangulo. Mamalenti pa tayo. Oh shit! Nadapa ako. Ay, ito. May dito na bumagsak. May dito na bumagsak. Ah, maganda pa. Ito na yan. Ay, patasaan. Ayun po yung pangalawa yung may kukunin. Ah. Ayun na. Siya. Siya. Ay, ito. Maganda naman eh. Ayun, nasa ayun po yung pangalawa. Ano yung pangalawa? Ayun pa yung may kubo na yun. Yung dalawa po yung tatlo po kasi yung malayo po yung panaay na ayun po na. Dalawa pala. Malamig yung tubig? Ah, hindi mo pa kaya dyan. Mababaw na yan. Lamig.